what's up mga moms, mga paps, good morning! Ang aga ng biyahe namin kasi papayos kami ng tennis gabi ko guys. So ngayon, pabalik kami ko Jonel para tanggalin at papamachine shop namin sa malapit. Ayun, papaayos natin. Anyway guys, ito din yung reason ba't hindi kami natuloy ng Bicol. Baka mas lalo kaming matagalan, salo tayo magka-aberya kung hindi natin ipapaayos agad. Ngayon, hindi kami natuloy ng Bicol. Sa New Year na lang kami babiyahe. Sayang nga. It's God's plan. Kaya di kami natuloy. Aso nasa ano na kami. Papunta na kaming Tagaytay. Kaya mas pinili naming bumalik na lang. So anyway guys, update na lang kami kapag malapit na kami kila Kuya Jonel or nandun na kami. So, ayun. Cement lang. Kanan siya, Cement lang. Ay, kaliwa. Pakaliwa siya eh. Tapos gumasgas ng pakanan. Gusto yun?
na pala, ano? Ito sa Imus. Ito. Bata pipili. Hindi, pakontrado mo. Alin? Templa. Ha? Di tayo abot dalaga. Bakit? Belinda? So yun guys, hindi na ako nagpa-machine shop kasi dinouble check ni Kuya Jonel kung yung telescopic ba talaga yung may tama. Pero sa nakita naman niya is okay yung telescopic, but na-disalign yung T-post. Yung sa T-post tayo nagka-problema. Kaya yun yung inayos niya. Galing sa Kuya Jonel. Salamat Kuya Jonel, galing-galing mo po. Galing ni Kuya Jonel, naayos niya. Kasi nung sa Honda sabi ano daw, fender lang daw yun. Pero nung tinignan T-post na pala, buti naman at naayos din, nasolusyonan agad. Kaya makapagbiyahe tayo ngayong New Year. Punta kami ng Bicol. After na year-end ride ni Vinci, saka kami pabiyahe. So yun na nga guys, pauwi na kami ngayon. And hindi ko alam kung kailan to ma-upload. Baka bago mag year-end ride si Vinci or after ng year-end ride. If ever man bago mag year-end ride, in-invite ko po kayo lahat para umattend sa year-end ride ni Vinci this 29 sa Marine Base. So yun, meron tayo mga paraffle doon. So yung mga kapunta, may chance kayong makasali sa raffle namin. And thank you na din sa mga sponsors at sumuporta sa year-end ride ni Vinci. Yun. Pero if ever man after ng year-end ride, papasalamatan ko na lahat ng nag-attend, lahat ng pumunta, lahat ng sumuporta. Maraming salamat po sa inyo at sa mga patuloy na sumusuporta sa amin kahit na minsan lang kayo makapag-upload this coming 2020. Kasi ako is kailangan ko mag-review guys. Siguro makapag-upload ako kahit paunti-unti na mga ride namin. Baka bihira na kayo makapag-ride kasi yun na nga, kailangan ko mag-focus. Kailangan ko mag-focus sa aking future kasi baka itakwil na ako ng aking mahal na ina. Kasi itakwil na aking mahal na ina. Ayun, so para iwas away sa aming magnanay, kailangan ko siyang sundin kasi alam ko din naman na para din naman sa akin yung gusto niyang mangyari. Kaya kailangan ko guys mag-review. So ayun, ganito na lang muna ang aking vlog. Again, salamat sa inyong lahat. Salamat sa panunood, sa pagla-like at sa pag-share. Thank you so much. Pasensya na kung rinig na rinig yung ingay ng motor dyan sa likod natin. Yabang nga eh. Yabang! So yun, you know the drill. Ride safe. Peace out. Happy New Year sa lahat. Ginagawa mo! Babike to.